Magandang araw mga kaibigan. Welcome back dito sa One de la Cruz TV. Today, papakita namin sa inyo ang bagong facelifted na Honda Brio. So, ang dami niyang magagandang bagong features. Maging desirable pa rin kaya siya laban sa bagong Toyota Wigo at ang paparating na kapalit ng Mitsubishi Mirage. Watch this, guys. The power of dream.